Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo what's inside my travel makeup bag because I'm going on a trip this coming Friday with Colourette Cosmetics. So, pupunta kami ng Ilocos and kakatapos ko lang kasing mag-pack ng makeup kaya eto, naisip ko na i-share sa inyo kung ano yung laman nitong makeup bag ko. Actually, whenever I travel, as much as possible, gusto ko konti lang yung dinadala kong makeup as in super duper minimal lang kasi nakakatamad mag-retouch, sayang sa oras. Pero dahil sponsored ng makeup brand tong trip na to and marami akong kasamang mga YouTubers, vloggers, influencers, and makeup artists, naisip ko na magdala na lang ng sarili kong makeup. That way, just in case na, you know, maisipan namin mag-makeup or mag-glam, at least meron akong gagamitin sa sarili ko and hindi ko na kailangan manghirap sa ibang tao. Anyway guys, if you want to know what's inside my makeup bag and also my tips and tricks when it comes to packing your makeup, just keep on watching. So I'm going to start with the bag that I use and yung ginagamit ko is itong Colourette Cosmetic Bag and I actually got this for free lang when I attended one of their events pero pwede nyo siyang mabili sa website ng Colourette Cosmetics for, if I'm not mistaken, 299 pesos. Yeah, 299 pesos. Sobrang gusto ko tong bag na to because in my opinion, yung sukat niya is sakto lang. Hindi siya sobrang laki and hindi rin naman sobrang liit. As in, lahat ng makeup essentials na kailangan nyo and even yung mga brushes, I'm very sure na kayang-kaya nyong pagkasyahin sa loob ng bag na to. Sobrang sturdy and lightweight din itong bag na to kaya in my opinion, for its price, sobrang okay na okay siya. Dalawa yung primer na dadalhin ko sa trip na to and yung first one is itong Ellana Cosmetics Blur Primer and I'm very sure na alam niyo na kung bakit because nakaka-blur to ng pores tapos nakaka-control ng oil and what's great about this is yung packaging niya kasi talagang travel friendly dahil it's made of plastic so sigurado kayo na hindi siya mababasag and masisira. Yung second primer na dadalhin ko is yung primer na magbibigay ng glow and hydration sa skin ko so probably gagamitin ko to at night kung may event man kami sa gabi and yung primer na tinutukoy ko is itong Becca First Light Priming Filter. Dahil sobrang laki ng bottle nito and babasagin siya so may tendency na mabasag siya sa trip and also nakakakain ng sobrang daming space. Ang ginawa ko guys is nag-transfer na lang ako dito sa maliit na pot ng if I'm not mistaken, parang pigment yung nakalagay dito before. So, ayun guys, nag-transfer na lang ako dito para hindi siya makakain ng sobrang daming space and yung dadalhin ko is yung sakto lang kasi kung ito yung dadalhin ko, parang sobrang dami naman nito and hindi ko kailangan ng sobrang daming primer. So, yung kailangan ko lang yung dadalhin ko. Pagdating sa base products like foundation and concealer, in my opinion, mas maganda na mag-stick na lang kayo sa mga products na tried and tested nyo na. That way, sigurado kayo na plakado and maganda talaga yung kakalabasan ng makeup nyo. Huwag nyo nang malakin pang mag-experiment guys dahil baka yun pa yung maging reason kung bakit bad mood kayo sa buong trip nyo. Actually, right now, torn pa ako kung alin dito sa dalawang foundation yung dadalhin ko. So, hindi pa kasi dumadating yung in-order kong Fit Me from Lazada but kung hindi siya dumating, eto na lang Infallible Pro yung dadalhin ko. But of course, kung dumating, etong Fit Me yung dadalhin ko. Both of this foundation are really great kasi perfect silang parehas if you have oily skin. Tapos, maganda din yung staying power and coverage nitong dalawang to. Pareho silang medium coverage but very buildable. For concealer, I feel like alam niyo na kung ano yung dadalhin ko and that is the Maybelline Fit Me Concealer kasi sobrang favorite ko to as in I love this one so much. I like this concealer because it's very lightweight and maganda yung coverage niya, especially pang highlight sa under eye area. Super duper nice niya tapos hindi siya nagkakrease sa akin so no-brainer, ito yung dadalhin kong concealer. Isang loose powder lang yung dadalhin ko para pang set and pang bake ng face ko and that is the Coty Airspun but since super duper laki ng packaging niya, ang ginawa ko is tinransfer ko siya dito sa empty Ellana Cosmetics container ko and kung titignan nyo guys, super laki ng difference dahil kung ito yung gagamitin ko, ang daming space niyang makakain but with this one, konti lang and what's great about this is pwede kong gamitin sa lamin etong takip niya kasi parang magnified mirror siya so parang 2-in-1 na tong container na to. Hindi lang siya lalagyan ng powder, pwede ko pa siyang gamitin na pang retouch and pangtingin ng face ko. By the way guys, if I'm not mistaken, pwede nyo mabili tong loose container na to sa website ng Ellana Cosmetics and also sa beautymanila.com. So, ayun, just in case na naghahanap kayo ng magandang container ng loose powder na pwede nyo gamitin sa lamin yung take, you might want to check this one out. To warm up my complexion and bronze my face, yung dadalhin kong bronzer is yung favorite ko which is yung NYX Matte Bronzer and yung shade na gamit ko is medium. I like this one kasi maganda yung kulay niya sa skin ko as in, hindi siya sobrang orange and hindi rin sobrang red. It looks super duper natural kaya no-brainer at yung bronzer na dadalhin ko. So instead na magdala ko ng face products na magkakahiwalay like blush, contour, and highlight, ang naisip ko is magdala na lang ng face palette and yung face palette na dadalhin ko is itong Sleek Face Form Contour and Blush Palette in the shade Light.
sobrang convenient na ganito guys kasi hindi siya nakakakain ng sobrang space. Tapos, lahat na kailangan nyo nandito na. And for me, sobrang perfect na mga kulay na nandito. Kaya, ito yung palette na napili ko. I highly recommend na magdala na lang kayo ng face palette na nagko-contain ng favorite yung blush, contour, and highlight. That way guys, hindi nyo na kailangan magdala ng multiple products. Tapos, pag nilagay nyo sa bag kasi minsan, di ba, parang pakalat-kalat. So, para isang kuhaan and isang gamitan na lang, mag-face palette na lang kayo. At least, di ba, kung magdadala kayo ng face palette, after nyo mag-contour, pwede na kayo mag-blush, then highlight. So, hindi nyo na kailangan maghatak ng makeup sa loob ng bag nyo, as in, nandito na lahat. Since medyo light or medyo subtle for my liking, yung highlighter dun sa face palette na pinakita ko kanina, magdadala pa ako ng isang highlighting palette, and yung dadalhin ko is itong sleek Solstice highlighting palette. Isa kasi ito sa mga favorite kong shades ng highlighters, kaya ito yung naisip kong dalhin, tapos sobrang blinding, kaya alam ko na kapag ito yung ginamit ko, kahit nasa malayo ako, makikita ako ng mga tao. What's great about this one din kasi is that pwede nyo din siyang gamitin as an eyeshadow, so parang you're hitting two birds with one stone. Hindi nyo na kailangan magdala ng sobrang daming eyeshadows. Kahit yung highlighter na lang, okay na. Speaking of eyeshadows, instead of bringing an eyeshadow palette, naisip ko na pumili na lang ng mga favorite kong shades ng Makeup Geek, and eto yung nagawa kong palette guys. So, I'm very sure marami akong dinala. Hindi lahat pa magagamit ko, but just in case maisip kong mag-iba ng look at least, meron ako mga ibang shades na pwedeng pagpilian. By the way guys, I know na kapag gumagamit ako ng Makeup Geek eyeshadows, marami sa inyong nagtatanong kung saan ko siya binibili. So, lahat ng Makeup Geek eyeshadows ko, nabibili ko siya or binibili ko sa mupstore.com. Kung naghahanap kayo ng eyeshadow palette na perfect dalhin pang travel, I highly recommend yung EB Advance Uncover 2 palette kasi lahat ng kulay na kailangan nyo para gumawa ng day-to-night looks, nandito na. Magdadala din ako ng mga loose pigments and liquid eyeshadows na gagamitin kong topper or kaya naman panglagay sa lid ko, and I highly recommend guys na lahat ng mga makeup products nyo na maliliit, ilagay nyo sa ganitong klaseng pouch. That way, lahat sila magkakasama na, tapos mas mabilis ko din kasi minsan kung pakalat-kalat sa loob ng bag, sobrang hassle, tapos mauubos yung oras nyo kakahanap. So, para lang hindi masayang yung oras nyo, and ayan, isang hatakan lang, ando na lahat na kailangan nyo. I highly suggest na gumamit kayo ng mga maliliit na pouch kagaya nito. Eto guys, bigay lang siya sa akin sa isang PR kit before, pero kung naghahanap kayo ng mga pouch kagaya nito, I highly recommend na magpunta kayo sa SM Department Store sa travel section, and I'm very sure na may makikita kayong mga ganito. No-brainer pagdating sa pangkilay, ang dadalhin ko is yung Anastasia Deep Brow Pomade in the shade Dark Brown kasi kapag ito yung ginamit ko, sigurado ako na plakado and talagang on fleek yung kilay ko. I'm not picky when it comes to mascara, so as long as waterproof siya, okay na sa akin. And yung dadalhin ko is itong L'Oreal Miss Manga False Lash Waterproof Mascara. For lashes, yung dadalhin ko is itong Miniso na 3D Corner Lengthening Lashes, and ito yung napili ko kasi it looks very natural and hindi siya mabigat sa mata. Pagdating sa mga makeup products na parang pencil yung type kagaya ng lip liner and eyeliner, I highly suggest na bumili na lang kayo ng pencil case para lahat sila nandun na. And yung gamit ko is itong Miniso na pencil case. I bought this for I think 49 pesos. Super duper cute and maganda siya because it's white and malinis tignan. Tapos marami kayong pwedeng ilagay sa loob. So eto guys, lahat ng laman nung akin. So I have a gel liner na color black from Inglot. Meron akong dalawang NYX Jumbo Eye Pencil na pang base na eyeshadow. Meron din akong dalawang eyeliner na I'm very sure hindi ko magagamit, pero just in case, di ba, nagdala na ako ng dalawa. Meron din akong black and kulay champagne na eyeliner. Pagdating sa lip products, medyo nahihirapan ako sa totoo lang, pero feeling ko naman lahat ng napili ko okay na. So, yung first one is itong Colourette Cosmetics Colourtint in the shade Zola kasi isa to sa mga favorite kong tints and hindi ako nakakaalis ng bahay nang walang tint, so magdadala ako ng isa. Tatlong nude liquid lipsticks yung dadalhin ko just to make sure. So yung first one is itong Careline Matte Liquid Lipstick in the shade Gotta Go. Second is Colourpop Ultra Satin Liquid Lipstick in the shade Calypso, and third one is itong Colourpop Ultra Satin din, and this one naman is in the shade Screenshot. So lahat sila nude pero magkakaiba ng undertone, kaya feeling ko perfect dalhin tong lahat ng to. Magdadala din ako ng dalawang lip gloss para just in case na magsawa ako sa mga matte liquid lipstick, may topper akong gagamitin, and yung dadalhin ko is itong Colourette gloss in the shade Holly and Feather. Ayun na guys, lahat ng laman ng aking travel Kikay kit, and I really hope na kahit papano may natutunan kayo sa mga tips and tricks na binigay ko, and sana na-enjoy nyo tong video na to. Also guys, i-vlog ko nga pala yung trip namin sa Ilocos, so hopefully maganda yung kalabasan ng vlog, but bahala na. Gagawin ko yung makakaya ko para maging super fun and exciting nung vlog na gagawin ko. That is it for today's video guys. If you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag meron akong bagong videos.
Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!